Good morning! Check na natin si Maggie Girl. How is Maggie Girl? Hi, Conan! Good morning, Conanin! Hi, Maggie! Ay, hi, baby! Kumusta ka? Kumusta ang Maggie Girl ko na yan? Gusto mo lumabas, baba? Ha? Gusto mo lumabas? Good morning! Good morning, Maggie! Nampupo ka na ba? Ha? Uy, yun ay, wow, Papa Mimi na naman, ay, wow. Tinala namin siya kagabi din, oh. Nilagyan ng, ano tong, tulungan niya, para makalabas siya. Basta nakalak. Ay, no, baba, no. Oh, ito. Opo, wait lang. Ayun, ito ganun. Ay, nasa mama. May na kayo. Galing na akong talipapa. Ako bumili ng pagkain ngayon ng mga aso. Kasi minamahala na sila, sila Jackie. Sabi ko parang, lumalagpas na naman ng 200 yung pagkain ng mga aso. Satay lang. E doon ako bumili sa kabila. 50 lang ang kilo ng ay atay. Ano ba yun? Baga. Yan, dalawang pair na yun ang na bili ko. Hindi, lagpas naman 1 kilo yung isang pair. Kasi may puso. So, nasa 140 lang. Good for 2 days na nila. Hindi, bumili ako ng malunggay. Kasi kay Maggie. May pagatas. Ay, akala ko sa atin yan, te. Pwede rin, Ems. Sa atin na muna to. Babalik na lang ako doon. So, bibili pa ako ng, ng shrimp. Magagata ako ng shrimp. Yung natikman namin sa bangus nung nag-meet and greet. Ang sarap, grabe. Ako magluluto. Ay, tapos bumili ako ng pandesal. Sabi ko tostado eh. Sunog na may binigay sa akin. Kaloka. Pero okay rin na yan. Oy! Sir! Mamaya ka pa, sir! Ano yan, sir? Tapos iniinit ko lang yung niluto ni Inday Kapo na pesto pasta. Una, pesto pasta. Yan lang ang almusal namin ngayon. Tapos gagawa ko ng sotanghon. Kasi yun ang muna ubusin namin. Sayang eh. Mamaya na lang yung siguro merienda. Kasi maulan eh. Ako natanggalan ng profit, te. Bakit? Ano kinain mo? Dito yung te. Tapos bigla siya Hala ko. Pinaling ko, sabi ko kung nag-parties na lang. So, Oo. Hala ko. Wala pa naman bayad yan. Pangalawa pa lang eh, no? Ayaw, pangalawa. Pangatlo niya, may bayad ka na, Ems. Teka, Ems. Ayun lang. And then, sa mga nagtatanong pala, guys, kung anong ginawa ko kay Conan. Doon sa malunggay. Di ba ganito? Wait lang, explain ko lang. Demo. Ayan. Halika, Ems. Video mo ako, Ems. Asa si Conan? Conan! Conan! So, ayan. Ito malunggay. Anin nyo lang yung lips niya, tapos gaganong-ganon nyo lang ng kamay nyo. Ayun mo. Pakakatasin nyo lang. Or gamit kayo ng mortar and pestle. Pero kamay lang, kaya ng katasin. Ayan. Bilis lang ako matasin. Tapos yung katas niyan, or ito mismong dahon, ipapahid nyo dun sa affected area. Ay, area talaga. O tama, affected area sa balat ng aso. Kinabukasan, tuyo na. So, yun lang. Okay na, guys. Maliwanag na. So, yun lang. O kaya may naman, madami. Di ba? Buong katawan ng aso yung affected. Mga ganito karami. Tanggalin nyo, tapos balutin nyo sa hindi na ginagamit na na mga tela. Tiktikin nyo hanggang sa kumatas talaga siya. Tapos yun, buhos nyo dun sa affected area. Affected area. Thank you, Emma. So, yun lang po. Bye. Cornflakes daw, Crispulo. Nanawa na siya na ito eh. Ito na yung pesto pasta ni Inday. Ito ang sa amin ngayon. Uy, tara na kayo. Kaya na. Bigyan ko lang si Maggie ng milk. Huwag masyado mainit naman. Wait lang, bebe. Tama lang ang pagka-warm. Ayan. Uy, chut na yan, ay. Mga nakaano. Suskoy. Uy, dandang bibi.
Dandan. Takaw naman yan. Nakakabit pa sa dede, oh. Pinapakuluan muna namin yung ano, yung baga. Yan bago ipagiling doon sa ano. Sa pinagbilhan din ng baga dyan sa talipapa. Yun. Tapos, pag nagiling na, igigisa ng konti. As in, konting ano lang. Konting bawang, konting sibuyas. Kasi may mga aso na ano. Lalo na yung mga imported. Bawal sila sa ano. Sa bawang sibuyas daw. Pero, sanay na kasi mga aso ko eh. So, kaya rebels na sa kanila. And, ayaw nila ng walang parang pagkain tao. Lasang pagkain tao. So, ginigisa pa ni Emma sa ano. Konti lang naman, di ba, Ems? Nilalagay mo. Bawang sibuyas. Kasi, konting-konti lang. Hindi naman kailangan yung madami-madami, guys. Parang may igigisa lang na ano. Yun. Mamaya pakita ko ulit. Sa ngayon, pinapakuluan ko lang to sa nakita ko yung kanina, bay leaf. Yun, para mabango. Simula nung nagganto kami, di na sila ano, hindi na sila nagtitira ng pagkain. Lagi na nilang ubos. Ayun. Tapos gulay, ilalagay mamaya. Ayan, may bay leaf siya. Dami nga ngayon, oh. Dalawang pair ng baga. 144 lang. Good for 2 days na. And then, lalagyan lang din ng kanin. Nahaluan ng kanin. O, diba? Kaya malinis yung mga dogs ko na ayan. Hindi ako makain ng tira-tira. Mga nasa ano na. Pinaprepare pa talaga namin. Complete vaccine. Ayun, naliligo. Although minsan, si Groot. Ayaw talaga maligo. Pero yan guys. Mamaya pakita ko kung paano lutuin ni Madam Emma yung pagkain ng aso. Alam mo, Em, kung tawag ako sa'yo, bakit mo? Kasi tinatawag ka natin yung Madam Emma. Madam Emma? Ah, di ba tinawag ka rin Madam Emma sa vlog niya? Si Madam Emma nagbabasa ng libro. Kaya masabi niya, alam mo. Labas muna kami ni Madam Emma. Papagiling ng ano, pagkain ng aso. Tapos bibili ng isda. Bangus. May pasok ka? Oguy. Ikaw, Jeff. Meron ka din? Oguy. May ano dun ha? Nag-almusal na ba kayo? Corn beef. Ayun pala may almusal din. May ano pa din yung niluto natin Dayan mo ka hapon? Yung pasta? Ayaw niya na, sawa na. Yun nga pinag-almusal namin ngayon eh. Diyan sa mga drawer. Daming tape dyan. Wait lang, madam. Antay mo ako, madam. Ikaw naman, madam eh. Kala ko chinelas. Ito yung isa tayo gamitin mo. Opo, madam. Wait lang po, madam. Ay nga pala, guys, nakabili na ako ng ano yung bubble wrap po. Ayan, dami. 2 roll yung binili ko. Hanggang 1K lang eh. Pero carabals na. Mas tipid naman yan kasi yung binili ni Emma, 29 pesos. Ilang ano. Hindi, mahal kasi pag saan eh. Pag sa National Bookstore. Tara, sama kayo sa amin. Di kulay ba buhok mo? Parang pula? Oo. Oh. Di ba yung ano yan yung pinag-plan namin ni John? Ah, sige dito tayo. Tapos naging red. Tapos Toroy! violet. Rumi red ng hair si Madam Ems. Maulan na umaga. Sige, nakasunod lang ako, madam. Sige lang. Huwag kang mahiya. Sama nga natin sila sa talipapa eh. Ano kami bumibili kasi naubusan eh. Naubusan kami ng ano dyan eh. Baga. Yan si Matos. Dito kayo bumibili ng gulay. Himanang. Yan, suki namin yan. Dito naman, dati sa manok. Kayo bumibili. Kaso bawal nga sila ano sa manok. Kaya ngayon, dito kami papagiling. Kopya.
Hello, madam. Ay, daming tao. Ayan, dito ako ngayon bumili eh. Pagiling lang namin. Daming tao. Pasok tayo dun. Kuya, pagiling. Pagiling. Yung ano, yung planks yan. 70 na lang. Barato. Iyak ako eh. Yan, kalati lang. Nakalagay ko lang ng tag yan eh. Sabi nga niya, oh, bakit ko Wala ka ng ano, yung hindi nati-hati nito. na? Alay, Ay, ano yan? Bangus? bangus yan. 65 kalahating yan. Hindi yung pang ano sana, pang Pang ano? daing. Ay, wala na. Ayan o. O, dagdag. Dagdag 3 piraso. Dalawa lang. Sobra eh. Sobra na. Salamat. Last na yan. Lana. Ubos na. Next bangus. Pangdaing. Awat ba 1 kilo? 1 piraso? Kung ano. Sige, yan na lang. Okay na yun, pe. Pangdaing. Marunong ka magano? Yung debone? Walang ano? Tanggalan ng tinik? Hindi. Sige, okay lang. Padaing na lang. O 2 na Ems. Para babad na babad, ano? Ilang piraso kayo? Ilang piraso kayo magawa niyan, te? Daing. Po, hati-hatiin. Isang hati, pwede ka 4. Hindi malaki naman masyado pag 4. Tamang pambatang ano lang. Pambaon-baon eh. 65, 130. Magkano na yun? 130. Sige, okay na po yan. Hindi lang, te. Yan, didibon yan. Para din matinik si Chris. May nalaglag kuya oh, sa lalim. May nalaglag. Laglag. 1 piraso. Yan, sayang. Yan. Dami. Pala nakuna ng step by step yung ginawa ni Emma. So yung ginisa lang yung ano guys, yung giniling na ano. Innards. Tapos, nagpakulo siya ng kalabasa sa bulalo powder. And then, hinalo doon sa ginisang giniling. Nome-nome. Yan, good for 1 day na yan. Maghapon hanggang gabi. Twice lang naman sila kumakain. Umaga tsaka gabi na. Kasi nagpapadeliver ako ng McDo snack nila. Joke lang. Joke lang naman guys. Ayan, bongga. Dagdagan mo yung ano, tubig. Hindi yung malunggay. Kuha ka dyan sa pang ano natin, luto natin. Pang ulam natin. Bumili ka sa kulit ng malunggay. Ayan. Okay na? Tubig, dagdagan ko. Konti lang. Para may sabaw-sabaw. Bango.
Tunggang, pagkain ng dogs. Simutarap na naman nila yan. Naamoy na naman ikaw. Naamoy na naman eh, ano. Walang asin yan, guys. Hindi ko inaasinan yan. Baka tapos eh. Luto na. Lunch for today. Binataang hipon with malunggay and sitaw. Ayan. Bibigyan ko na lang sa baba. Kasi di ko na sila pinagluto at ang dami laging tira. So, sayang. Sabi ko, isang luto na lang muna ngayon. Ay, grabe. Sino yun? Grabe, makahikab si Madam Emma. Ayan. Simmer na lang. Done! We're on our way to Escolta, guys. Magpapaship lang kami dun sa LBC. Layo eh, no? Kasi nandun yung manager ng LBC na dati. Dati nag-pick up sa akin. So, bibigyan niya daw ako ng ng discount. Kasi ngayon sa Zoom, yung Zoom na nag-ano sa akin ngayon, hindi na dinediretso dun sa sa LBC na ayun. Yung kadikit ko. So, yun, sabi ko, kinausap ko kung pwede ako na lang mag-direct doon. So, oo daw pwede. Bibigyan daw ako ng discount. Kasi pag doon sa Zoom, ang tagal Dapat 2 to 3 days lang. Naabot na ng 1 week ang let's say, nagkakaroon ng problema yung OFW, mayroong, let's say, ang outside ng Metro Manila. Kung ano man, Ano lang magdadala. ang Department of Foreign Affairs I'm with Froggy pala. talagang nangunguna sa pagbigay ng tulong sa kanila. Even Ayun, mali pa yung pag-ano ko. Pag lagay ko ng ayun. Yan ang ginagawa ng Department of Foreign Affairs. At Yung pagbababaan sa amin. Dapat Escolta Manila. Escolta Manila Peninsula sa Makati. So, yes. Lalagyan na lang ako ng sa mamaya pag nakababa na kami. Diba yung pagkababa nyo may message pag lalagay, i-rate nyo yung Grab driver. Kaloka. Ito na kami guys sa Carriedo. Grabe, buti na lang. Nakababa na kami bago bumuhos yung ulan. Ayun. Naantay ko lang yung text ni Sir Manager. Manager yun ng LBC. Ito na lang yung merienda muna kami. Saan tayo? Dito daw. Okay. Ay. Okay. Kain tayo guys. Merienda. Tagal ni ni Sir Ralph. Nangita ko kuya na nagbugoto. Lugaw. Bumili din ako. Hindi tayero. Sa akin yung may sili dati. Ito sa'yo wala. 28 pesos. Ano? 36? Grabe no, kamahal. Bukon. Sabagay, mga pwesto na kasi yung inano dito eh. Pabukas, please. Taure, tapos tokwa. Yan. Yay! Bakla. Hindi ba ganyan? Thank you. Gorgeous. Sarap oh. Yummers. Tulagain. Tulog ako pagkarating namin. Nakakaloka. It's 12:27 guys ng umaga. Daling araw. Nagising ako at nagugutom ako. Paano puro lang naman kinain namin kahapon. Lugaw. Tapos yung potato corner. So yun lang. Kapimpul ako. Pag di talaga ako paghilamos. Anyway, ayun. Nagutom dito si daddy. Nahanap ko. Saan yung lalaking yun? Wala na naman. Naghanap na naman pala ng pagkain sa sa taas. Sabi namin tulog na tulog. Ayun guys, kain lang kami. Hanggang muna kaming tapsi. Habang ninain. Yung good night namin. Bye! See you tomorrow. Good morning. Good morning pala. So, bye na. Bye.